Magluluto po tayo ngayon ng pininyahang manok na may gata. So, ito yung mga ingredients natin. Garlic, onion, kamatis, isang perasong chicken cubes, and capsicum, red and yellow, at syempre, yung ating pineapple. And 400 ounce na cream coconut, salt, black pepper, and ang ating manok na naibabad na sa sabaw ng pineapple chunks. Ayan, nakababad na po siya kanina pa. So, sige, magluto na tayo. Una po natin gigisahin ang kamatis. Ayan, nagpainit po ako ng mantika. Una natin gigisahin ang kamatis. Garlic. Bigyan natin yung garlic. Sunod ang onion. Natin ang apoy. Next, ilagay na natin yung manok natin na sinala ko na siya from marinated pineapple juice. Yan. So, isang buong manok pala yung gagawin ko ngayon na pineapple, pininyahang manok. So, isang buong manok siya. Ayan. Bali, yung pinagbabaran ng manok, yung pineapple juice, ayoko siyang isama dito kasi naghalo na kasi yung langsa ng manok dun sa pineapple. So, hindi ko na siya sasama dito. So, yan. I-steam lang natin saglit. Then, babalikan. A few moments later. Yan. Nagtubig na yung chicken.
at tomato. Malambot na yung chicken natin. Okay, next, ilagay na natin yung chicken cubes. Half teaspoon of salt. Ayan po, half teaspoon lang. Next is corn pepper. Squeeze na natin. Ayan. Mix lang natin. Oops. Ayan. Next step is lalagay na natin yung coconut milk natin or coconut cream. Yan po. So, isang baso po siya. Isang buong lata na coconut cream. Yan. Yan. And then, takpan muna natin. Simmer natin siya, pakuluan natin siya. Kasi medyo hilaw pa yung chicken. Yeah. Medyo matigas pa yung chicken. So, pakuliin natin siya. Then, babalikan natin siya ng siguro mga 5 minutes. So, titikman po natin ngayon. Sarap! Nag-blend yung coconut tsaka yung pineapple. Sorry, pineapple, yes. Sarap siya, nag-blend na siya. So, hindi pa nilalagay yung pineapple chunks dyan, Yun pa lang yung binabad na manok sa pineapple juice. So, we'll go ahead and lagay na natin yung pineapple chunks. There you go. Oops, sorry. So, yung pineapple chunks ko naman, ano siya, 2 lata na maliliit. Takpan natin saglit, siguro mga 3 minutes lang para mag-blend yung pineapple chunks dun sa manok at sa gata. Then, ilalagay na natin ang ating capsicum. And let's just simmer it for about 2 minutes. Yeah. And it's gonna be perfect. I know. Ito na po ang ating finished product na pininyahang manok. Ayan. Napaka-yummy niya po, promise. Ayan.
So thank you for tuning in my cooking vlog today, and I hope to see you next time. Bye bye.